Sikat at legendary sa larangan ng sports at politika, sinisingil ngayon sa kanyang pagkakautang? Alamin kung bakit, kaya tumutok lang dito sa Get in Touch. Usap-usapan ng karamihan ang pagkatalo ngayon ni Manny Pacquiao laban kay Ugas. Sa isang unanimous decision, hindi nabawi ni Manny ang medalya. Pero nagpahayag pa rin ng suporta ang kanyang mga tagahanga sa kanya dahil para sa kanila ay si Pacquiao pa rin ang panalo. Sa mahigit 2 dekada ba naman ni Pacquiao sa boxing, maituturing talagang napakagaling niya. Sa kabilang banda, lumutang naman ang isyo na may utang di umano si Manny Pacquiao na hindi nababayaran. Nilinaw ng Pinoy rock icon na si Mike Hanopol na walang halo o kulay politika ang desisyon niyang ilantad sa publiko ang paniningil kay Senator Manny Pacquiao. Ito ay para sa 3 kanta na ipinasulat sa kanya ng pambansang kamao noong September 2019. Si Mike ay dating miyembro ng legendary rock band na Juan de la Cruz, kung saan kasama niya sina Pipi Smith at Wally Gonzalez na pareho ng yumao. Sinabi ng 75-year-old rock singer na sinisingil niya kay Pacquiao ang kanyang talent fee bilang singer at songwriter dahil kailangan niya ng pera. Nagkataon lang daw na lumabas ang isyo ng matalo ang Pinoy boxing champ sa laban nito kay Yordenis Ugas ng Cuba kahapon August 22. Nabuo ang kasunduan ni Mike at Pacquiao nang magkita sila sa opisina ng senador sa Senado noong September 19, 2019. Ang Jewish travel vlogger na si Drew Bensky ang kasama ni Mike at isa siya sa mga makapagpapatunay tungkol sa naganap na pag-uusap ng dalawa. Walang halong ano ito. Alam ko maraming nag-iisip na may halong ibang kulay politika. Naku po, wala ako niyan, sabi ni Mike nang makausap siya ng cabinet files ngayong Lunes ng hapon, August 23. Lahad pa niya, hindi pa siya bayad. Para sa simbahan niya ang mga kanta. Siya mismo ang kausap ko. Magkano ang sinisingil niya kay Pacquiao? Ayon kay Mike, inaayos ko pa ang presyo kasi may standard eh. Kung magkano ang komposisyon, depende yan sa status ng kanta. Naglalaro na yan pataas. Depende kung commercial. Meron pang studio na babayaran 1,000 piso. Ang musikero, 50,000 pesos lang naman yon. Yung mga kanta, nasa kanya na. Lyrics at melody, nasa kanya na. Ako ang kumanta. Hindi masabi ni Mike ang dahilan kung bakit hindi pa siya binabayaran para sa kanyang serbisyo. Pero hindi na sila nagkausap nang bumalik siya sa opisina ni Pacquiao para maningil. Saad ng rock icon, nako, syempre, unang-una, hindi ko alam kung sinadya niya na hindi ako bayaran o marami siyang appointment. Busy masyado. Nung inappoint niya ako, kinomisyon niya ako na gumawa ng 3 kanta. Bumalik pa ako sa Senado para magtanong. Wala na siya. Hindi na siya sumipot. Tatanungin ko kung magbabayad ba. Magkano ba ibabayad? Driver niya mismo ang kausap ko, si Amay. Nagsawa na lang ako pero hindi na ako makatiis dahil ang dami ko ng kailangan na panggastos. Galing ako sa ospital, walang kapera-pera, walang tugtugan, wala lahat. Kaya napilitan akong ilabas yan. Tinamaan ng COVID-19 si Mike noong June 2021. May mensahe ba siya para kay Pacquiao? Sabi ni Mike, bayaran lang ako tapos. Bayaran ako ng sapat. Hindi naman ako naghahangad ng maraming pera. Hindi. Biro mo, barya lang. Hindi niya mapakawalan. Tapos sasabihin niya yung pera na dumating sa akin, baliwala yan. Hindi yan ang importante sa akin. Sa akin lang matulungan ang lahat ng mga nangangailangan. Ano yung pinagsasabi niya? Ayoko nang makialam sa mga ganyan, ayoko na. Basta ako bayaran lang. Basta magbayaran lang kami, tapos na, okay na yan, wala na.
Pero hanggat hindi niya binabayaran, it will remain in the area forever. Inaantay rin ng karamihan ang pag-anunsyo ni Manny Pacquiao sa usap-usapang tatakbo siya bilang presidente ng bansa sa susunod na eleksyon. Hindi pa raw masasabi ng legendary boxer kung ano ang magiging plano niya, kaya ito ang inaantabayanan ng lahat. Marami ang hindi pabor sa kanyang pagtakbo, pero walang magagawa ang iba kung tutuhanin niya talaga ang bagay na ito dahil may pera naman siyang ipanggagastos sa kanyang kampanya. Tingnan na lang kung sino ang mananalo sa darating na halalan. Samantala, nagpakita naman ng suporta ang asawa niyang si Jinky Pacquiao na kahit hindi nanalo ang kanilang haligi ng pamilya ay nag-iisang champion pa rin siya sa kanilang lahat. Todo suporta rin ang kanyang ina na si Mami Junicia at ang payo niya sa kanyang anak na ito raw ang araw na magdesisyon si Manny na magretiro na sa boxing dahil tumatanda na rin siya. Kung may nalungkot sa pagkatalo ni Pacquiao, meron namang natuwa sa kanyang pagkatalo at isineselebrate pa ito ng mga LGBTQ members na sina Andoy Ranay, Adrian Lindayag at Icy Mendoza. Dahil hindi pa rin nalilimutan nila ang mga binitawang salita ni Pacquiao noon nang hingin ang opinyon nito tungkol sa same-sex marriage noong taong 2016. Ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron man kayong mga komento o reaksyon, mag-comment lang kayo sa comment section na may respeto at hindi pa mamahiya sa kung sino man. Kung gusto nyo pa ng ibang mga update tungkol sa inyong mga paboritong artista, pwede nyong i-click ang link na makikita nyo sa description ng video. At sa hulihan ng video, pwede nyo ring i-click kung interesado kayo na panoorin ito. Makikita nyo rin sa bandang itaas ng video na may lumalabas na I button. Maaari nyo ring i-click para mapanood ang mga huling video na in-upload ko. At ang pinaka-importante ay huwag po ninyong kalimutan na mag-subscribe, like, share at i-click ang bell notification para maging updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko sa channel na ito. Maraming salamat din po sa palaging panunood, pagsubaybay at walang sawang pagtangkilik sa aking channel. God bless you po. At sa mga hindi pa nakasubscribe, i-click nyo ang subscribe button para hindi kayo mahuli sa mga balita tungkol sa inyong mga paboritong inaabangan. Hanggang sa susunod kong upload.